So yun guys, nag-ayos kami ng tubig namin sa hose. Wala kaming tubig sa bahay guys, yung hose namin. Bali palagi kasing lumalakas ang kuan, kung ilog. Kaya nasira siguro. Bali kasama ko yung pamangkin ko, yun nasa likod. Bali dito galing yung hose namin guys. Bali malayo na yung nilakad namin, kaya ngayon lang ako nag-video. Ito, ate Diyos tayo? Ajay. Nadakal ya. Nasira siguro dito banda. Kasi minsan kasi tumataas tong tubig pag malakas ang ulan. Magdalumite. Ha? Magdalan ta? Malalalim. Hanap tayo ng kuhan. Pagkatawiran natin. Ha? Galing naman. Kaya malalim, mahirap tumawid. Ha? Kaya pa punta doon? Doon? Ito yung kasama guys. Ito lakat kami yung baba. Medyo mataas pa itong kuhan, itong tubig. Pasata to yan. Malalim. Oh, pabasatan. Okay, makita mo na dalam ta. So, tingnan ko dito, malalim na kasi. Hoy! Ayun, mababasa na tayo kahit na. Basa na ako. No choice. So, walang ibang daan guys. Yung pamangkin ko dumaan sa kabila. Meron dyan? Sige, takad sa batin na to. Oh, basa na ako guys. Oh. Hirapan itong daan. Bale, ito yung house namin guys. Ito. Ayun pala yung malaki. Tignan natin dito kung may daanan dito. Madudulos pa itong mga bato. Kasi dito ako dumadaan guys, napunta doon sa taas. Pero dito kung subukan natin, pwede siguro dito. Mahirap kasi dito sa amin guys pagka ganitong tag-ulan. Mahirap mag-ayos ng tubig. Naabot ng tubig dito dati oh. Meron din ibang mga house dito na nakakabit guys. Pero yung house namin nandito sa gilid lang. Sana ako. Saan ang daan? Dito? Ha? Oh, dito na tayo dadaan.
Tignan nyo guys, kahit malakas yung tubig, malinis na din siya. Oh. Oh. Baka nasira dun sa pinakapuno niya guys. Tatanggalin natin. Oo. Yan yung mahirap idugtog eh. Kaya tagalin mo na lang. So guys, puputulin namin dito para madaling humigop doon sa puno niya. Tapos tignan na rin natin kung may tubig yan o wala. Kung walang tubig yan, means doon sa puno niya talaga. Ay, wala talaga. Doon talaga sa kanya, puno niya. Medyo malapit na dito yung puno niya. Dandahan, madulas. Hindi tayo dumaan. Madulas guys. Mahirap yung patalon-talon tayo sa mga bato tapos baka madulas tayo. Lalo tong mga to guys, oh, lumot. Madulas tong mga to. Lalo na pagbasa. Oh, sama ka na. Yeah. Oh. Itong daanan namin, dati malinis itong dinadaanan namin. Ngayon wala na. Pulpitan eh. Sana yan? Ano yata? Nako? Ay, oo. Ay, ito yata. Hindi, yan. No, naanod yan siya, naanod. O sige, gaya doon, Ijay. Kunain mo doon. Tutol guys, ito yung pinakapuno nyo. Ay, may dugtog pa ito. Yung sa bandang itaas. Sige, line mo. Ay, ganawa tayo na ito siya. Pen. Hawakan mo ito at ako. Dito na. No! Namatay. Namatay. Hindi. Isa naman. Isa? Ito po yata. Ito pa natanggal ko mo. Yan. Ito na.
Ito yung pinakapuno niya, no? Opo. Wala na magdugtong dito lang ba tao? Pa. Ayun na tao. Yupi-yupi. Nadaan dito, tita. Saka dito. Wow. So yan guys, dito na yung pinakapuno niya. Ito tumaas. Dapat ganyan yan. Dito. Yan, ang hirap mag ayos. Wala pa kami nadalang pantali guys. Tignan mo nga kung may mga yupi dyan.
walang tali. Buti na lang may tali dito. Parang mahina naman oh. Ano? May dok. Then guys, buti nga may nakita kaming goma na pantali. Mura lang siguro, wala na. Hirapan kami. Ang daming ngiti niya oh. Sana wala nang lupi dito sa banda rito. Yan na lang. So yan. Saan na tayo duman kanina? Dito na naman. Saan guys, tignan namin doon sa unang sa pinagputulan namin kanina dyan sa baba kung meron na. Yan guys, meron na, malakas na oh. Pero kailangan na din palitang tong hose. Ano, ang dami ng butas.
Yan guys, naidugtong na namin. Hindi pababa na naman kami. Ano tayo dumaan sa pinagdanan mo kanina? Ano tayo dumaan sa pinagdanan mo kanina? Sama? Brigadalan to eh. Pero yun, magbrigadalan to nagulas. Kaya lang kung paakyat dyan, pero kung pababa, wala. Takot. Saan? Magsamag. Kada ulag. May ahas dito. Dami ng palaya. Ito na ang palaya. Manti lang naman. Dami ng palaya dito kasi na. Saka na lang kumuha ulit pagka may pa. So susunod na lang kukuha. Ayan. Dito ka dumaan? Ang layo naman. Yan guys, yun ako nabasa kanina. Dito ako may galing kanina. So nga guys, pauwi na kami. Bali, hanggang dito na lang guys. Salamat sa pagsama sa amin sa video na to. Bali, ingat, God bless. Bye bye.